katibay, welcome back to my channel. Hello mga katibay! Hello mga katibay! Welcome back to my channel! 1, 2, 3, go! Hello mga katibay! Welcome back to our channel! Ayun, what's up mga katibay? Dito tayo ngayon sa magkakapit tayo dito sa Agkapita, mga tarum. Ayan, kung mapapansin yung daanan natin. Ayun pa siya, sa gitna ng bukid. So mamaya papakita natin anong mga meron dito sa Agkapita, bakit dinadayo ng mga tao, ng mga motorista, ng mga bikers dito sa mga tarum Pangasinan. Tingnan natin. Bakit may ganun tayo? Doon o, may pagpicturean sa taas. Uy, may kuyan din. Oo Ayun mga katibay, so nakita nyo kung anong meron dito sa Agkapita, dito sa mga taram. Pasyalan nyo mga katibay dahil napakaganda. Maganda yung view, maganda yung vibes, chill lang. Dapat hapon ka pumunta dito, mga bandang alas 4 pwede na. Tapos yun, maraming pagpipiliang mga pagkain, may mga stall din kasi doon na nagtitinda ng kung ano like corn dog, fries, tacos, etc. So next time ulit mga katibay. Bye!